Ang kasulatan is scriptures of the things that we have to do in this life. Ang Biblia tinatawag na scriptures, kasulatan. Ang kahulugan kasi nung kasulatan, scriptures, kasulatan yun. Talaga ang tawag sa Biblia, Holy Scriptures. Nandoon ang lahat ng impormasyon, lahat ng pangyayari na naganap sa una, nagaganap sa kasalukuyan at magaganap sa hinaharap. Kaya ang tawag dyan, scriptures. Scriptures, nung kalooban ng Diyos, yung lahat ng mangyayaring gusto ng Diyos mangyari, magaganap yun. Kung meron mang nangyayaring hindi gusto ng Diyos, pinapayagan ng Diyos yun para ang tao matuto ng katwiran. Halimbawa, wala sa script yung mangangalon niya ka, no? Wala sa script yun. Ayaw ng Diyos mangalon niya ka. Nangalon niya ka. Kaya pinahintulutan ng Diyos yun para makita mo na yung palang mga nangangalon niya, hindi maganda. Meron palang sasapiting masama yun. Halimbawa, doon sa Kawikaan, ganito ang nakasulat sa script. Siyang nagkakamit ng pangangalon niya sa isang babae ay walang bait. Ang gumagawa niyaon ay nagpapahamak sa kanyang sariling kaluluwa. Ano mangyayari? Mga sugat at kasiraang puri ang tatamuhin niya at ang kanyang kapintasan ay hindi mapapawi. Ayo, nagkakaroon ka ng kapintasan na hindi mapapawi pagkakalonyero ka at ang kasiraang puri ang tatamuhin mo sa harap ng Diyos, sa harap ng kapwa. Kaya ngayon, wala sa script yun. Dapat huwag kang mangalon niya, nangalon niya ka. Mararanasan mo ngayon yung konsekwensya nung ginawa mo. Ipapahamak mo ang iyong sariling kaluluwa. Ano pa ang mangyayari? Wala nang matitira sa'yo. Maubos ang kabuhayan mo. Basahin natin dyan din sa Kawikaan. Sapagkat dahil sa isang masamang babae ay walang naiiwan sa lalaki, kundi isang putol na tinapay. At hinuhuli ng mangangalon niya ang mahalagang buhay. Ayon. Dahil sa pangangalon niya mo, ang iyong mahalagang buhay ay nahuhuli sa silo. Yang babae kasi isang silo yan eh. Dahil sa masamang babae na nang-aagaw ng asawa ng may asawa, walang naiiwan sa lalaki kundi isang putol na tinapay. Ibig sabihin, maghihirap ka sa buhay mo. Mawawalan ka ng mga pag-aari, maaaring makuha ng mga kalunya mo. Tapos, ang isa pa, yung katawan mo mismo, magkakaroon ka ng sakit. Basahin natin yung Kawikaan pa rin, na bandang huli, ikaw matutunaw yung laman sa 5 Gs. Baka ang mga di kilalang babae ay mapuno ng iyong kalakasan at ang iyong mga pinagpagalan ay mapasabahay ng kaapid at ikaw ay manangis sa iyong huling wakas pagka ang iyong laman at ang iyong katawan ay natunaw. Ayon, yung mga babaero pala, ang isang consequence, matutunaw yung laman mo. Yun na nga yung syphilis. Nagkaroon ka ng syphilis, makikita mo yung pagkamalala na natutunaw yung laman mo, yung pag-aari mo natutunaw. Minsan yung ilong mo, yung tenga mo natutunaw sa syphilis. Yan ay nangyayari sa mga babaero at saka sa mga mangalon niya. Wala yan sa script. Bakit pumapayag ang Diyos magawa mo yan? Para matutunan mo the hard way, yung lessons na dapat kang sumunod sa Diyos. Ang dapat lang talaga masunod yung script eh. Pag sinabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama't ina. O dapat ang script sa anak, gagalang ka sa magulang, huwag kang lapastangan. Huwag kang dabog ng dabog. Ang script, iibigin mo ang iyong asawa. Gaya ng iyong sarili, sabi ng Diyos. Yun ang script. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalon niya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng di katotohanan. Yun ang script. Pag gumawa ka nung labag sa script, ikaw ang magdudusa. Sabi nga sa mga standby, magdusa ka. Bakit? Kasi hindi ka sumunod sa gusto nung may script eh. Ganon din yon, kapatid. Ang kasulatan is scriptures of the things that we have to do in this life. Pag hindi ka sumunod,
magdudusa ka sa konsekwensya ng hindi mo pagsunod.